Good evening and good vibes to everyone. For the recipe for today, ito ang creamy tuna penne pasta. Napaka-cheesy at creamy. Napakadali lang nitong gawin at affordable naman ang mga ingredients. Kaya tara, samahan niyo ako magluto ng creamy tuna penne pasta. Maglagay lang ng water sa pot at maglagay na rin ng salt at ilagay na ang pasta. So, iluluto siya, depende na rin dun sa nakalagay sa instructions. Less than 1 minute dun sa nakalagay sa instructions. So, dito, 11 minutes ko siya niluto. Then, strain na yung pasta. Then, naglagay na ako dyan ng margarine. Then, nilagay ko na yung garlic. Onions. Then, ilagay ko na rin yung tuna. Isama nyo na rin yung sabaw niya. Pampalasa na rin yan. Then, ilagay ko na yung mushrooms. To make it creamy, naglagay ako ng all-purpose cream. Tapos, nilagay ko na rin yung evaporated milk. To make it cheesy, nilagay ko na yung grated cheese. Naglagay na rin ako dyan ng black pepper. At salt. At nilagay ko na yung pasta. Eto na, ready to plate na ang creamy tuna penne pasta. Nga pala guys, huwag niyong kalimutang i-follow ako para sa more simple and easy recipes.